Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon and welcome back to my YouTube channel, Bernard T. Gabaon YouTube channel, Current Events Comparative Point of View. Kung paano po natin aabutin ang ating mga pangarap. Halina't mga kabayan, sabayan niyo po akong abutin ang ating mga pangarap. Alam niyo ba na simulat sa pool sa aking pagkabata ay lumaki po akong mahirap. Kaya't ganun na lamang po ang aking pagsisikap na maiangat ang aking pamilya sa kahirapan upang hindi na po nila maranasan ang aking naranasang kahirapan nung ako'y bata pa. Kaya't unang-una sa lahat ay gusto ko pong pasalamatan ang Diyos. Kaya't ang unang tips kung paano po natin abutin ang ating mga pangarap ay know the architecture or designer of your life. Yan ang unang tips. Kailangan alamin natin kung sino ang lumikha sa atin at kung sino ang lumikha ng mundong ating kinakagalawan. Bakit? Napaka-importante pong malaman natin upang ang ating free will ay ma-align po sa will ng Panginoon. Ma-align po sa kanyang kalooban. Alam ba natin ng ating conscious mind ay napakaganda kung ating pag-iisip ay naaayon po sa kagustuhan ng Diyos? Sapagkat kung tayo po ay nagpapasakop sa Diyos, ang ating conscious mind ay napakabuti po. Ang ating mga desisyon sa buhay ay tunay nga po na solido, patuloy sa pag-unlad. Hindi po tayo mapapariwara kung hindi po kasi nakabase ang ating free will sa will ng Panginoon ay maaari po tayong masadlak sa kapahamakan. Baka ang mga pangarap nating negosyo ay magiging hindi legal. Kaya napakaganda na i-align natin ang ating conscious mind sa will ng Panginoon upang ang ating subconscious ay napakaganda po ang mailagay sa ating story knowledge. Alam ba natin na ang ating subconscious ay siya pong nagkakaroon ng perception kung ano po ang ating experience sa buhay at kung ano po ang ating skills at knowledge na nakukuha sa ating pang-araw-araw na buhay. Kung ano po ang ating nire-research patungo sa pag-unlad ay inire-record po ng ating subconscious mind. More or less 3 to 5 years ay nagkakaroon po ng pagbabago ang ating buhay kung ating prina-practice ang ating mga iniisip, ang ating mga sinasalita. Tignan nyo po, in 5 years ay makikita nyo po ang bunga ng inyong pinaghihirapan. Kaya halina't sabayan nyo po ako na tuklasin kung paano po natin abutin ang ating mga pangarap. Kahit ang unang tips ay kailangan alamin natin ang designer o arkitekto ng ating buhay. Ayan ang unang tips. At kung alam na po natin ang ating designer, ay kailangan na po natin magkaroon ng desire. Establish po natin ang ating desire sa ating buhay. Kailangan isa isip, isa puso ang ating desire. Ano ba talaga ang gusto nating marating sa buhay? Halimbawa ay gusto nating magpatayo ng 2 stories na bahay. Gusto nating bumili ng 3 hektaryang lupa. Gusto nating magkaroon ng savings na 1 million bago po tayo mag-retire sa ating trabaho. Yan po ang ating establish sa ating puso't isipan. Dahil nakabase na po tayo, naka-align na po tayo sa will ng Panginoon. Kaya confident na po tayo na ang ating desire na in-establish ay ibibigay ng Panginoon. Huwag lamang po tayong tumigil sa paggawa ng mga solusyon upang marating po natin ang ating mga pangarap na yan. Kinakailangan po tayong magkaroon ng multiple source of income. Huwag lamang po tayong mag-focus sa ating particular na trabaho. Kailangan mag-isip po tayo ng kung ano pong dagdag na sideline, kung ano pong dagdag na pagkakitaan
kung po pwede na magkaroon po tayo ng passive income para ma-establish po natin ang ating mga pangarap na yan, ay gagawin po natin. At ang pangatlo ay kailangan po natin i-acquire ang ating vision and mission. Kailangan po natin i-acquire ang vision and mission. Bakit po kailangan? Kinakailangan po ng vision upang tayo po ay makapagpatuloy ng maayos sa ating mga pangarap, sapagkat yan po ang magbibigay ng fuel sa atin, sapagkat yan po magbibigay kalakasan sa ating pag-abot sa ating mga pangarap. Kaya napaka-importante po yan, vision. At ang mission po natin ay upang mapaganda po ang buhay ng ating pamilya, maibigay po natin yung nararapat na para sa Panginoon, maibigay po natin yung para sa ating pamilya, para sa ating sarili, at ma-share po natin yung kayamanan po natin o yung mga bagay na dapat po nating i-share sa ating kapwa-tao. Kaya yan po ang ating vision and mission. At kapag natapos na po yung vision and mission, kailangan na po nating iplano kung paano natin gagawin ang ating mga pangarap. So, magseset na po tayo ng mga step by step na pag-abot ng ating mga pangarap. Tulad halimbawa ng gusto mong magpatayo ng isang apartment at mini grocery, kung ikaw ay magpupurgod dito sa iyong trabaho dito sa Saudi Arabia, ay alam na po natin yan na naka-align na po ang ating conscious mind sa Panginoon. Naka-stored na po sa ating subconscious. Nasa USB na po ng ating isipan ang bagay na yan. At yan po ay na-establish na po nating desire. Kaya nagkakaroon na po tayo ng kasidihan o pag-abot na yan. At nandiyan na rin po ang pagplaplano. At yan na po ang ating mission and vision. At plinaplano na natin po yan. Meron na po tayong step by step. At i-execute na po natin ang ating mga pangarap na yan. Kailangan po lamang i-focus po natin, huwag po tayong mawalan ng pag-asa, kailangan po ng patient, kailangan po ng consistent. Sa ganyang panahon, sa ganyang paraan at kinakailangan po nating pag-ipunan, kinakailangan po nating mag-budget, kinakailangan po nating magtipid upang ang mga pangarap na yan ay marating po natin. Kung gusto po natin makapagpatayo ng 2 stories, ay kailangan po tayong mag-ipon, kailangan po tayong magkaroon ng extra income, kailangan po tayong magkaroon ng passive income or multiple income. Huwag po tayong titigil na mag-research, huwag po tayong titigil na gumawa ng pagkakakitaan, upang sa ganun ay marating po natin ang mga pangarap na yan. At pagkatapos na magawa po natin yan, ay kailangan po nating evaluate ang ating sarili. Kung nandun pa rin po ba tayo sa tamang daan, nandun pa rin po ba tayo sa tamang mission and vision, yan po ay napaka-importante po na ating gawin. Kaya yan lamang po ang gusto kong i-share sa ating lahat. Sana po ay nakatulong ang video ito upang marating po natin ang ating mga pangarap. Yan lamang po gusto kong i-share. Bernard Gabao.